48 anyos na lalaki, kulong dahil di umano sa panggagahasa sa isang menor de edad. At 3 iba pa, arestado rin dahil sa pagsusugal. At isa pang lalaki, arestado rin sa isinagawang sanib-persang operasyon ng kapulisan ng bayan ng Bayambang at Mangaldan Police Station. Ang kabuuan ng balitang yan sa report ni Police Corporal Cristina Aquino. Arestado ang isang lalaki sa isinagawang follow-up operation ng mga otoridad sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel John M. Mocnag, hepe ng himpilang ito sa Barangay Lanas, Mangaldan, Pangasinan, matapos umano nitong gahasain ang isang 7 taong gulang na batang babae sa kanilang lugar. Ang sospek ay isang 48 anyos na lalaki, walang asawa, walang hanap buhay at residente ng nasabing barangay. Ang batang biktima ay dinala sa Waqo Region 1 Medical Center, Dagupan City, Pangasinan para sumailalim sa medical legal examination. Samantalang ang narestong suspect ay dinala naman sa Rural Health Unit sa bayang ito para sumailalim din sa medical exam. Ang suspect ay nahanap sa kasong violation of Republic Act 8353 o ang anti-rape law in relation to Republic Act 7610. Samantala, arestado din sa isinagawang anti-illegal gambling operation ng mga otoridad sa Barangay Banawang, Mangaldan ang 3 individual matapos umanong maaktuhan ang mga ito na naglalaro ng tong its. Kabilang sa mga naarestong suspect ang 2 babae, ang isa ay 26 anyos, ang isa ay 48 anyos, parehong walang asawa at walang trabaho, at isang 70 years old na lalaki na pawang mga residente sa nasabing lugar. Nakumpiska sa kanilang kustodiya ang isang set ng playing card at 300 pesos na bet money. Ang mga naarestong suspect at ang mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa himpilan ng pulisya para sa wastong dokumentasyon upang masampahan ang mga ito ng kaukulang kaso. Ang mga ito ay naharap sa kasong violation of PD 1602 o ang anti-illegal gambling na inamyendahan ng Republic Act 9287. At isa na namang wanted person ang arestado sa isinagawang Manhunt Charlie operation ng mga otoridad sa pakikipagtulungan ng Bayambang Police Station. Sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Municipal Trial Court Mangaldan, Pangasinan, ay naaresto sa Barangay Poblasyon Bayambang ang isang 33 anyos na lalaki, walang asawa, account assistant sa isang bangko at residente ng Barangay Amansabi ng Mangaldan sa kasong paglabag sa Republic Act 7394 o ang Consumer Act of the Philippines na may piyansang nagkakahalaga ng 10,000 piso. Ang suspect ay dinala sa himpilang ito para sa wastong dokumentasyon upang ito ay maiharap sa korte. Mula dito sa bayan ng Mangaldan, Police Corporal Cristina Kidilig Aquino, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.